Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, basketball player na si Draymond Green na pinatawan ng $50,000 na multa. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, bandang Lola Amor, may palibreng konsyerto. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, atin munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Biyernes sa pamamagitan ni Engineer Jose Estrada, ang Head Officer ng Dagupan City. Sir Joe, good morning! Yes ma'am, magandang umaga po, lalo-lalo na sa katutok ngayon sa Radyo Pangasinan. Ito po ang ating ulat panahon sa araw na to, Petsa 16 sa Mayo 2025. So makakaranas pa rin po tayo ng kalat-kalat na kaulapan at doon naman po tayo na nagkakaroon tayo ng isolated rain shower or thunderstorm pagsapit po ng hapon at gabi. Ito po ay yung tinatawag natin epekto na weather system natin na easterlies. Samantala po sa ibang dako naman ng parte ng Pilipinas ay nakakaranas nito ng scattered rain shower na ito yung tinatawag natin na ITCC or Intertropical Convergence Zone. So samantala po, ang temperatura po natin ay naglalaro sa 25 to 35 degrees Celsius centigrade at ang kanilang umaga ay sumikat sa haring araw ng ganap na alas 5:28 at lulubog naman ito sa ganap na alas 6:22. At samantala rin po, ang forecast ng heat index natin sa probinsya ng ating Pangasinan ay nasa 43 degrees Celsius centigrade. At dito po sa ating karagatan po naman natin dito sa Pangasinan ay banayad ang pag-alon hanggang sa katamtaman. Mula sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po. Maraming salamat, Sir Joe Estrada ng Pag-asa Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang lokal. Nadakip ng otoridad ang itinuturing na top 5 most wanted person sa Dagupan City. Ayon sa pulisya, nadakip ang WP na si alias Jan sa barangay Lucaw sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng korte. Ito ay may kasong carnapping na may inirekomendang bail bond na 300,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan. Matapos ang 2 taon na pagtatago, ang suspect ay nasa kustudiya ng Dagupan City para sa kaukulang documentation at disposition. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nagbitiw sa kanilang pwesto sa gobyerno ang mag-amang sina Vice Mayor Simplicio Sammy Rosario at nagpalangan Barangay Captain Jonas Rosario. Ang resignation letter ni Vice Mayor Rosario ay tinanggap ng Office of the Governor noong May 14, 2025. Sabi nito, please accept this letter as formal notification of my irrevocable resignation from the position as the Municipal Vice Mayor of the Municipality of Binmay, effective on May 16, 2025. Bahagi ng liham ni Rosario kay Governor Ramon Gico III. Samantala, nag-resign din si Barangay Captain Jonas Rosario kung saan ay natanggap sa tanggapan ni Mayor Pedro Merera III ang kanyang resignation letter. Nakasaad sa kanyang resignation letter, maraming salamat Barangay Nagpalangan at Municipality of Binmaloy. Isang karangalan ang kayo'y mapaglingkuran. Ngayon, ako ay formal nang magbabalik sa pribadong buhay. Tapos na po ako sa serbisyo publiko. Bahagi ng liham ni Barangay Captain Rosario. Si Vice Mayor Rosario ay tumakbong mayor sa katatapos na May 12, 2025 election. Subalit hindi pinalad laban kay re-electionist Mayor Merera. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ating tanggapin ang pagulat ni kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Matapos ang pagkawatak-watak sa panahon ng halalan, nanawagan si Manawag re-elected Mayor Jeremy Jericho Rosario sa kanyang mga kabayan na
na muling magkaisa kasabay ng kanyang pasalamat sa muli niyang pagkaral bilang alkalde. Sinabi ni Rosario na hindi naging madali ang kanyang laban sa kanyang pangalawang termino na kung saan ay kanyang nakatunggali ang dating Vice Mayor at Mayor sa loob ng tatlong termino o 9 na taon at ngayon kasalukuyang Vice Mayor. Ayon kay Rosario, hindi siya nahiyang humarap sa kanyang mga kabayan sa nakarang halalan dahil siya ay nagsumikap at nagtrabaho at tunay na nanilbihan sa bayan ng Manawag. Binanggit din ng alkalde na kulang talaga ang 3 taon o 1 termino para sa bisyon sa mga adhikain nito na gawin sa bayan ng Manawag. Naumpisa na niya ang ilan tulad ng Manawag Arena, bagong public market at nais din niya nito na magkaroon ng renovation sa harapang bahagi ng munisipyo na kung saan ay mayroon ng pondo mula sa tanggapan ni Senador Lito Lapid. Magkakaroon din niya ng children's playground. Sa kanyang muling pagkahalal ay nainiwala ang alkalde na ito ay dahil sa kanyang magandang trabaho o paninilbihan sa bayan ng Manawag. Si Rosario ay nakakuha ng 21,202 votes samantalang ang kanyang katunggali na si dating Mayor at Vice Mayor Kim Amador ay may 19,996 o lamang na 1,206 votes. Samantala, dado na arrival sa pagamutan ang isang 20 anyos na binata na motorcycle rider matapos mabangga ng isang pick-up sa Gilat, Pangasinan. Batay sa ulat ng pulisya, pasado alas 11 ng gabi nang maganap ang insidente sa barangay poblasyon ng naturang bayan. Papasok man ang pick-up na minamaneho ng isang Chinese national sa isang convenience store nang masalpok ng motor na napunta sa kabilang linya dahilan ng head-on collision. Dahil dito ay tumilapon ang biktima at nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Agad na isinugod sa ospital, subalit ininiglarang dead on arrival. Ako po si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan, DWJE 88.1 FM, paborito. Maraming salamat, kapaborito Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. 11 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pambansa, binaligtad ng Court of Appeal sa ang desisyon ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 204 na nag-a-absuelto kay dating Senadora Laila de Lima sa kinakarap niyang drug case noong 2023. Batay sa 12 pahinang desisyon ng CA8 Division, pinaburan ng Appellate Court ang petition for certiorari na inihain ni Solicitor General Bernardo Guevara. Dahil dito, pinasisilip muli ng CA ang mga ginamit na dokumento at ebidensya na naging batayan sa pagsasampa ng kaso at acquittal ni De Lima. Matatandang si De Lima ay napulong dahil sa di umano'y pagkakasangkot niya sa illegal drug trade sa loob ng New Bilibid Prison nung siya pa ang kalihim ng Department of Justice. Noong June 24, 2024 naman, ibinasura ng Muntinlupa RTC ang ikatlo at huling drug case ni De Lima. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ipinasilip ni Senate President Francis Cheese Escudero nitong Huwebes, Mayo 15, 2025 ang isa sa Oxford Crimson Robe na isusuot ng mga senador kapag sila ay maupo bilang mga hukom para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ang Oxford Crimson Robe ay sumisimbolo sa pagbabago ng trabaho ng mga senador mula sa pagiging tagapagtaguyod ng mamayan tungo sa pagiging walang kinikilingan. Sa isang press briefing, sinabi ni Escudero na tatalakayin ng Senado sa sandaling magpulong bilang impeachment court ang rules of procedure kapag nagpatuloy ang sesyon sa Hunyo. Sinabi rin ni Escudero na nagpapatuloy sa paghahanda ang Senado habang nakabinbin ang anumang desisyon ng Korte Suprema na magpapahinto sa mga paglilitis sa impeachment. Radyo Pangasinan Balita. Tinawag na fake news ng Department of Education ang mga ulat na aalisin na ang K-12 program sa school year 2025-2026. Sa isang social media post kamakalawa ng gabi, mariing pinabulaanan ng DepEd ang naturang balita. Kaugnay nito, nagpaalala rin ang DepEd sa publiko na maging maingat at tiyaking maniniwala lamang sa mga impormasyong mula sa mapagkakatiwalaang sources. Hinikayat din ng DepEd ang mga mamamayan na kaagad na i-report
i-report sa kanilang tanggapan ang anumang nagsusulputang fake news na may kinalaman sa basic education. Maaari nila itong iulat sa kanilang email. Radyo Pangasinan Balita. Binawasan din ang multa sa mga paglabag tulad ng kawalan ng plaka na mula sa dating 50,000 hanggang 100,000 pesos ay ginawa na lamang itong 5,000 pesos at hindi na rin maaaring kumpiskahin ang motorsiklo kung may maipakitang rehistro at walang pananagutan ang may-ari. Habang mula sa dating parusa na pagkakakulong o kay multa na 20,000 pesos, hindi naman inaatasan din ng batas ang mga dealer na iuulat sa LTO ang lahat ng motorsiklong na repossess at mag-submit ng annual status report o kay possess units na nasa kanilang kustodiya. Ito ay base sa pinirmahan ni President Bongbong Marcos Jr. Radyo Pangasinan Balita. Ibinasura naman ng Commission on Election ang hiling ng kampo ng detenadong si Kingdom of Jesus Christ o kay KJC founder at Pastor Apollo Kibuloy na pagsasagawa ng manual recount ng mga boto sa katatapos na 2025 midterm polls. Ipinaliwanag ni COMELEC Chairman George Irwin Garcia na hindi ito itinakda ng batas. Ayon pa kay Garcia, ang paglulunsad ng isang election protest ang tanging paraan upang magkaroon ng isang manual recount. Nauna rito, sinabi ni Attorney Ezra L. Toriona, legal counsel at tagapagsalita ni Kibuloy, na ang COMELEC ay may moto proprio powers para magsagawa ng mano-mano recount sa mga boto kahit walang magpetisyon para dito. Dagdag pa ng abogado, ang mano-manong pagbibilang ng boto sa precinct level ay nakamandato sa Section 31 ng Republic Act 9369 o the Law Election Automation Law. Bilang tugon, sinabi naman ni Garcia na bilang maabogado ay meron silang kani-kanilang interpretasyon sa batas. Radyo Pangasinan Balita. 16 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, nabalot naman ng abo at masangsang na amoy ng asupre ang 11 lugar sa probinsya ng Negros Occidental. Ito ay kasunod ng panibagong pagputok ng bulkan kahapon na tumagal ng 5 minuto batay sa opisyal na record ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kay PhilVox. Ang naturang pagputok ay nagdulot ng kabuang 38 volcanic earthquake kung saan ang ilan dito ay naramdaman din ng mga residente. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council and Emergency Operations Center ng Negros Occidental, naapektuhan ng maraming mga barangay mula sa La Carlota, Bago, San Carlos, Las Castellana, Morcilla, San Enrique at ng iba pa. Sa Bago City, 23 barangay nito ang nakaranas ng ashfall, habang 11 barangay sa La Carlota City at 9 na barangay sa Las Castellana ang dumanas din ng volcanic ash at masangsang na amoy ng asupre. Sa Bacolod City, 18 barangay nito nakaranas ng pinaghalong ash particles at ulan. Noong madaling araw ng Martes ay unang pumutok ang naturang bulkan at nagbuga ng toniladang usok at volcanic materials. Kinalaunan, maraming lugar ang naapektuhan ng ashfall na muli nasundan sa mga sumunod na araw. Radyo Pangasinan Balita. 18 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, malugod na tinanggap naman ng Armed Forces of the Philippines ang bagong liderato ng Joint U.S. Military Assistance Group Philippines sa naging introductory call ng ito kay General Romeo Brawner Jr. Personal na nagkaharap sina General Brawner Jr. at incoming Chief of JUSMAG Philippines, Colonel Daniel O. Sa naging diskusyon ay muling pinagtibay ng dalawang kampo ang suporta sa bawat isa. Muli ring tiniyak ng dalawang leader ang kanilang commitment para mapalakas ang alyansa sa pagitan ng US at Pilipinas para mapatatag at maprotektahan ang kapayapaan at seguridad sa buong
Asia-Pacific region. Nagpasalamat din si General Browner sa tuloy-tuloy na assistance sa ibinibigay ng JOSMAG sa iba't ibang kapasidad mula sa capacity building at training hanggang sa paghatid ng logistical assistance. Papalitan ni Colonel O ang outgoing chief na si Colonel Edward Evans na nagsagawa rin ng exit call sa AFP noong Mayo 9. Ang Joint U.S. Military Assistance Group to the Republic of Philippines ay nagsisilbing bilang U.S. Security Assistance Organization sa Pilipinas. Ang pinuno nito ay isa ring senior defense official ng U.S. Radyo Pangasinan Balita. Bigong makakuha naman ng suporta ang ilang mga leader ng Quad Committee ng Kamara de Representante sa katatapos na May 12 election. Hindi pinalad si Congressman Benny Abante na makuha ang 6th District ng Manila matapos siyang talurin ng nakalamang na si Joey Uy. Nauusan ni Uy si Congressman Abante ng mahigit na 1,500 votes. Kumandidato naman si Santa Rosa Representative Dan Fernandez bilang gobernador ng Laguna, ngunit tinalo siya ni Sol Aragones. Pumangatlo lamang si Fernandez sa gubernatorial race sa naturang probinsya matapos makakuha ng mahigit na 280,000 votes, habang si Aragones ay kumamada ng mahigit na 627,000 votes at pumangalawa si Ruth Hernandez na nakakuha ng mahigit na 538,000 votes. Naabot na rin ni Abang Lingkod Representative Stephen Caraps Paduano ang term limit kaya't hindi na babalik sa 20th Congress. Radyo Pangasinan Balita. 21 minuto malipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Nagsagawa ng drone attacks ang paramilitary fighters sa Port Sudan. Dahil sa insidente ay nawala ng supply ng kuryente ang malaking bahagi ng Sudan. Ang panibagong pag-atake ng Rapid Support Forces ay naganap 1 linggo matapos na mabawi ng mga sundalo ang Khartoum mula sa rebelding grupo. Nagsimula ang kaguluhan dahil sa agawan ng kapangyarihan sa pagitan ng Sudanese Armed Forces at RASF. Nagtalaga ang United Kingdom ng bagong ambassador sa Pilipinas. Ginawa ng UK Foreign, Commonwealth and Development Office ang naturang anunsyo sa kanilang official website. Ayon sa tanggapan, itinalaga si Sarah Ann Pascalia Holton bilang Majesty's Ambassador to the Republic of the Philippines at non-resident ambassador to the Republic of Palau. Papalitan niya ang kasalukuyang British Ambassador to the Philippines and Palau na si Laurie Bufels. Inaasahang opisyal na uupo sa pwesto ang bagong envoy sa Setyembre ng kasalukuyang taon. Samantala sa kanyang X account, nagpaabot ng pagbati si Bufels sa kanyang successor na anyang magiging kahanga-hanga ambassador at inilarawan niya na may pagmamahal sa parehong bansa gaya niya. Radyo Pangasinan Balita. Lalong pinaigting naman ng Israel ang pag-atake nito sa Gaza sa gitna ng pag-uusap sa Qatar para tulungan o kaya maipagpatuloy ang ceasefire sa pagitan ng magkabilang panig. Lalo pang pinaigting at nitong nakalipas na 24 oras, may git na 100 katao na sa Gaza ang napaulat na napatay sa inilunsad na airstrikes ng Israel. Tinamaan ng pambobomba ng Israel ang 2 hospital, gayon din ang ilang mga kabahayan sa Jabalia Town at refugee camp. Ayon naman sa Israel, nagsagawa ito ng strikes laban sa mga fighter at infrastruktura ng Hamas. Nangyari naman ang marahas na pag-atake ilang sandali matapos umapila si UN Head of Humanitarian Affairs Tom Fletcher sa world leaders na iwasan ang anyay genocide. Radyo Pangasinan Balita. Naghain naman ng criminal charges ang pamilya ng mga biktima ng plane crash sa South Korea laban sa Chief Executive Officer ng Jeju Air Transport Minister at mahigit na 10 iba pa. Giit nila, may malaking kapabayaan kaya nangyari ang trahedya.
Nasa 72 kaanak na mga biktima ang nanawagan ng mas malalilimang investigasyon sa nangyari sa eroplano na ikinasawi ng 179 na nakasakay sa bumagsak na eroplano. Giit nila, hindi isang aksidente lamang ang trahedya, kundi isang major disaster na dulot ng kapalpakan ng management. Nabatid na halos 5 buwan na, ngunit patuloy pa rin sa pag-iimbestiga ng mga otoridad sa sanhin ng plane crash sa Muan International Airport. Dati nang nagsagawa ang pulisya ng criminal investigation bago pa man ang pinakauling reklamo ng mga kaanak ng mga biktima. Sa ngayon, pinagbawalang makaalis ng bansa si Jeju Air CEO Kim Ebae kahit wala pang hatol sa kanyang kaso. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, pinatawan ng NBA ng $50,000 na multa si Golden State Warriors forward Draymond Green. Kasunod ito sa ginawa niyang pag-question sa integridad ng mga game officials noong Game 3 ng Western Conference Semifinals. Ayon sa NBA na hindi tama na akusahan ni Green ang mga game officials. Sa nasabing laro ay na-fouled out si Green sa kalagitnaan ng last quarter kung saan tinalo sila ng Minnesota Timberwolves sa score na 102-97. Abanse sa Western Conference Finals. Ang Minnesota Timberwolves matapos tuluyang itumba ang Golden State Warriors sa Game 5 at ibulsa ang series game ang gentleman sweep. Hindi nakahabol ang Warriors sa kabila ng fourth quarter comeback attempt nito na pinangunahan naman ni Brandon Podziemski at Jonathan Kuminga. Hawak kasi ng Wolves ang 21-point lead sa pagtatapos ng third quarter sa score na 93-72. Ngunit pinilit ng Warriors na burahin ang deficit sa loob ng 12 minutes. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, nakadakdang magsagawa ng libreng pagkonsyerto ang Pinoy band na Lola Amor. Sa social media account nila ay inanunsyo ang free concert kasabay ng kanilang ika-9 na taong anibersaryo. Makakasama nila sa konsyerto ang bandang Sugarcane, The Riddles, Allison at John Roberts. Noong nakarang taon nang ilabas nila ang kanilang self-titled album kung saan kasama doon ang patok nilang kantang Raining in Manila. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang entertainment, matapos lumabas sa partial at unofficial camp ng COMELEC, nasa ika-17 pwesto siya sa senatorial race. Umamin si singer-lawyer at Duterte ally Jimmy Bondoc na malabo na siyang manalo sa halalan. Sa Facebook post nito noong Mayo 13, nanawagan si Bondoc sa kanyang mga taga-suporta na hikayatin na ang gobyerno na ibalik si dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa International Criminal Court, The Hague, Netherlands. Kasabay nito, hiniling din niya na huwag gipitin si Vice President Sara Duterte na naharap sa impeachment trial kaugnay ng aligasyon ng korupsyon at umano'y sa buwatan para patalsikin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nakuha ni Bondoc ang mahigit na 10.3 milyong boto, ngunit kulang ng higit na 2.6 milyon upang makapasok sa Magic 12 kung saan si Senator Amy Marcos ang nasa ika-12 pwesto. Radyo Pangasinan Balita. Sumayin niyo ang mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasama si Kapaborito Ding Aquino at sa ating technical side si Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan